Shout out kay Jinky Velasco. Birthday mo pala ngayon, happy birthday. Anong handa mo dyan? May pizza ba yan? May pizza dala. May birthdayhan ko dala. Shout out kay Roberto Rivera. Shout out po. Shout out kay Iris Santos. Shout out. Shout out kay Ivan. Shout out kay Ron sa shout out kay Bisayang QTV. Shout out mga idol. Sino pa gusto pa shout out dyan? Shout out sa mga taga Tacloban, mga Ilongga. Shout out sa inyo mga Ilongga, mga sweet pag mag-istorya ba. Shout out Sushan. Shout out sa'yo. Hello. Sushan, anong gawa mo? Sandik. Shout out sa'yo, Sandik. Shout out sa mga taga Burias Island, mga Bisaya. Shout out. Shout out sa mga taga Bukid, Laguna, Misa, Agingay. Shout out. Mula mong mga trabaho dati maguna. Sadya ko maguna basta pa ka naging mga amigas. Sushan. Sabi ni Sushan, how are you? I'm okay. Naka-English naman ko. Sushan, okay na ako. So sa English ba? I'm fine. Shout out sa lahat ng mga ama sa buong mundo. Shout out. Lalong-lalo na sa kay Papa. Shout out sa iyo pa. Kahit hindi mo ito napanood, basta i-shout out dito sa live ko. Shout out, ingat ka palagi. And thank you kasi ikaw naging ama namin magkapatid. Sobrang bait mo and ingat ka palagi. I love you. At shout out din sa lahat ng ama dyan. Mga nagiging ama na. Shout out. Happy Father's Day. Shout out sa mga taga Kainyaman. Shout out sa inyo. Shout out kay
Princess nagluluto ng barbecue. Ito, sarap yun ah. Shoutout kay Mayla. Shoutout sa'yo. Shoutout kay Leia. Shoutout nagluluto ng lugaw. Sabi niya dito sa fan page, nagluluto na siya ng lugaw ngayon. Pa-shoutout naman. Sabi naman ni sino? Sabi ni Darlene, shoutout naman kuya, nagkakape po ako ngayon. Tamang-tama, sobrang init, nagkakape ka. Okay na yan. Shoutout sa'yo. Sobrang init talaga ng panahon ngayon. Shoutout sa inyong lahat. Pero sobrang init, dapat pakainom kang daghang tubig. Pero dapat makainom tag na no, daghang tubig. Paningot yan eh. Sobrang init ito yan. Shout out sa inyo. Basta mga Bisaya, pugihan. Tama gid na, basta mga Bisaya. Kuya arte-arte. Mga Bisaya, fight binunay sa uma. Naruhay. Muhammad. Sabi ni Muhammad, hay. Lamkinal. Kung sa manang lamkinal, Muhammad. Muhammad, ano yung lamkinal? Sa manang istorya, lamkinal. Sa manang lamkinal. Matug pa siguro bang tao ron. Kami katug karon yung tugto eh. Kami karon natug pag sa ilam sa kahoyan, bugnaw. Tama gid, bugnaw. Silam sa kahoyan, bugnaw kayo natug. Tama. Silam sa kahoyan, tapos bugnaw kayo dila. Tapos labi na gilid sa pa. Bugnaw kayo. Pag nainitan ka, dito kalurok. Dito sawab-sawab basta pa ba. Tapos, nangulangoy doon. Kanina. Lagi na nasa probinsya. Pag initan ka, dito ka ng sapa. Shout out sa lahat ng viewers. Request kayo dyan kung anong request nyo. Shoutout sa mga nagsuswimming ngayon sa ilog. Sobrang lamig yung ilog ngayon. Sa tamang-tama sa init ng panahon ngayon.
init na panahon, dali kayo mag sound ba pag mainit. Langoy-langoy, umuay. So, mga bata, hilig kayo dara. Napig sa pat, matima ka. Langoy-langoy dahil. Pagkati magalangoy-langoy, ito sa kilid. Mamiyo. Mag-ukab og bato. Dahil tiyo nga to. Shoutout sa mga sa lahat ng kumakain ng piyo dyan. Bata pa ako, hilig ko kayo mamiyo. Nagdaro tapos magpalabog sa habang panawas sa nakabang mamiyo ni magbangot. Pag uli na, mamada namin piyo. Kaya ba magpiyo? Kada bang kasag ba? Kasag sa sapa. Shout out. Kami karon isa-isayo kaso init. Makuha tama. Sigutin ito maayo. Init pa yung panahon. Isa-isayo. Shout out. Shout out lang muna tayo guys. Then, Manu Arya, i-check mo na anong story na. Manu Arya, shout out. PNCN, hi, hello. PNCN, hello. Hello mga lods. Shout out sa tag-init. Ikitang init. Shout out sa mga kasambahay. Nawawala yung signal ko guys. Manu Arya, hi, hello. Manu Arya, hello. Shout out sa iyo, Manu Arya. Shout out sa mga taga Antipolo Rizal. Nandun yung tita ko. Shout out sa iyo. Shout out sa ating mga taga Antipolo. Shout out sa mga taga Cavite. Taga Cavite, nandyan yung ex ko. Shout out sa iyo ex. Nasa Trisi. From Trisi. Cavite, Trisi Matters. Shout out sa mga taga-Pili. Shout out sa inyo. Mga taga-Pili, dyan ako gumraduate 2017. Shout out. Sabi dito, pa-shout out kuya, Karisdi ko po ngayon. Sabi ni Laling, shout out sa iyo Laling.
Ayos, wrestling pala yan. So, anong ganap sa wrestling mo? Anong ginagawa mo? Anong ginawa mo? Papahinga ka lang. Shoutout sa lahat ng viewers. Shoutout. I love you. Manu Arya, hello. Hi. Hello. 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 Sabi ni Manu Arya, hello bro. Kaisi ho. Kaisi ho. Hello, Kaisi ho. Sandy Abila. Shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Suot kong ilok, isingot. Isingot akong ilok. Dami sa kainit. Tungkol sa kainit to. Saya ta. Coco, I love you. Hello, Coco. Coco na siya, Coco. Hello. Gawa ng signal. Mano Arya, hello bro, lunch, okay. Tapos na ako mag-lunch bro. Thank you. Lunch na rin kayo dyan. Sarap buhay. I love you. Wala na. No English daw. Wala na siguro. So, nawala yung signal ko. Shoutout sa kapatid ko. Andrew Talisit, shoutout sa ito. Kailan tayo punta ng Cavite ulit? Tara, punta tayo Cavite. Pau Chu, punta tayo Cavite. Pau Chu Su, hi baby. Hello. Pau Chu. Hello, Pikachu. Namiss kita. Pikachu. Hello. Namiss mo ba ako? Pau Chu Su. Thank you. Ito, kiss na lang dito. Kung namiss mo ako, kiss mo na lang ako. Para mawala yung patulis mo. Shoutout sa lahat ng viewers. Free kiss dito. Kanta ka. Anong kakantahin ko? Pau Chusu. Anong kakantahin ko? Kakantahin ko kahit di ko alam yan. Subukan ko. Pau Chusu.
Ano kakantahin ko? Request ka lang kung ano kakantahin nyo. Oh, I think I falling for you. I falling for you. Ito ba yung kanta? I falling for you. Oh, okay na ba yan? Ito na, what you do. Okay na ba yun? Pao Chusu? Yung kanta, okay na ba yung kanta ko? I falling for you. Hindi talaga ako marunong kumanta eh. Pero para sa'yo, ginanta ko yun. Kahit di ako marunong. Pinanta ko ng konti. Anong muli Pao? Pao Chusu, anong muli? Muli-muli o ano? Pao Chusu. Ano ba kakatayin ko? Kita nga tayo, gawa tayo vlog. Tagasaan ka ba? Pao Chusu, tagasaan ka ba? Anong vlog? Gagawin natin, anong vlog? Sayawan, puntahan, TikTok, TikTok. Sino magaling dito ng TikTok? TikTok tayo. Tundo Idol. So, layo pala yan, Tundo. Di pa ako nakapunta dyan eh. Vlog challenge. Anong challenge kayo? Pao Chusu, anong challenge? Anong challenge yung pinasabi mo? Challenge. Ako na lang punta dyan. Hindi mo ako mahanap eh. Madaming challenge. Iba-iba. Kaya nga maraming challenge eh. Abutin tayo ng gabi niyan kung maraming challenge. Walang uwian challenge. Pag hindi matapos yung challenge. Wala ditong tulugan, Pao Chusu, wala. Nakikitulog na lang ako eh. Gusto ko yung di na ako pwede rin. Ganun malaki yung SM. Sabi ni Trisha, hello idol, pa-shout out, nagluluto ako ng gulay na yun, pakbit, sarap, sarap na pakbit. Shout out sa'yo, Trisha. Ay dito ka sa room ko, dito ka na, titira. Titira. Malaki ba yung ano, kwarto? Malikot ako matulog. Malikot ako matulog eh. Ikaw lang, sapat na. Hello, my friend. Okay. Mano Arya, hello. Pao Chusu, hello. Masarap ngayon ang halo ko lang. Mainit. Ayos pala, malaki pala kama mo. Hindi ako mahulog dyan. Malikot ang tulog eh.
Doon lang ako sa patag. Natulog. Hindi na ako nakapag-exercise. Jack De La Cruz. Hello. Hello. Kahit mainit. Thank you sa patuloy na pagsubaybay. Thank you. How to nag-ano, exercise. Exercise, init sa maghapon. Mainit na ngayon pa nga, magpapainit pa. Ganun talaga eh. Pag nagpapainit kasi, mas may trick, mas may challenge. Challenge to challenge. Challenge. Challenge ah. Ito lang yung challenge na ginagawa ko. Hello. Challenge. Yung ginagawa ko, exercise lang ako. Exercise na pag ganito ba? Diba ganito exercise oh? Shout out. Hello. Shout out kay Maria, nagluluto siya ng bigo ngayon. Sarap. Shout out sa'yo. Favorite yung bigo. Sarap yun eh, pero pag yung gana, nakakaumay. Shout out sa lahat ng viewers. Hello. Hi. Yung iba ngayon, busy ngayon sa mga kanilang mga trabaho. Pau Tusu, main na kita. Ha? Sige, main mo na ako. Dagan mo ako ng pizza dito. Pizza mo maya lang. Maanghang.
Sige ba? Yun. Tama yun. Sure ba yun? Dito lang ako sa tabi-tabi lang. Shout out sa mga nagtatanghalian pala ngayon. Grabe, sobrang hapon na. Tanghali, yung pananghalian nyo ah. Dito lang ako sa ano. Quezon City lang. Sabi ni Laika, ngayon pa lang daw siya nagtanghalian kasi dito sa kanila sa sobrang sipag mo naman Laika, shout out sa'yo. Napakasipag mo. Sigurado ako malayong mararating mo. Pero dapat huwag kang magpagutom. Kumain ka sa tamang oras para kasi mahirap na magkasakit na ngayon panahon niya. Shout out sa'yo Laika. Sa may Istignote. Saan banda yung Istignote? Di alam no? Istignote. Istignote sa ano yan? Along Isabel. Natawa ka pang chusu. Ba't ka natawa? Shout out kay Tita Bagang. Shout out sa Tita. Hello. Ingat kayo palagi. Ingat kayo dyan. Ingat kayo dyan sa Mindanao. Usami sa Oriental. Shout out. Pa-shout out from Tikaw Island. Shout out from Tikaw Island. Sabi ni sabi naman ni Pao Chuso, lagi di mo alam. Saan nga yung sa address niya? Para malaman ko rin. Samahan mo na lang ako para alam ko rin kung saan banda. Sabay libre mo ako sa ano? Sa Vikings. Joselito Estocado, ang cute movie. Thank you, Joselito, thank you. First time may nagsabi din cute ako. Salamat. Joselito, salamat. Na-appreciate mo yung taglitan ko. Cute guy ko. Shout out sa mga taga Chicago. Roberto Rivera, shout out. Shout out po. Joselito Estocado, paad naman baby ko. Saan? Add mo naman. Sige, kung gusto mo pa. Meron ako doon sa ano. Saan ba ano gusto ko yan? Sa page ko, meron doon. Pwede. Follow lang pala yan.
Sabi ni Alexandra dito, pa-shoutout idol, nagtitiktok kami magkapatid. Wow, ayos ah. Shoutout sa inyo, Alexandra. Ibutin niyo yung TikTok mo. Shoutout. Kahit nagtitiktok kayo, nanonood ka ng live ko. Salamat. Thank you. Joselito Estocado, anong complete name mo sa FB? Facebook. Ito yung ano yung pangalan ko dito, ganun pa rin. Oh. Yung pangalan ko sa channel ko, ganun pa rin yung pangalan sa Facebook. Bakit kaya? Ilan tayo pag ganitong oras ang hinang na signal ko? Sabi ni Joselito Estocado, may jowa ka na kung asawa. Meron na akong asawa. Joke lang. Wala pa. Wala pa akong asawa. Mahirap na mag-asawa sa panahon ngayon. Kung mag-asawa sa panahon ngayon tapos walang pera. Sobrang hirap. Sobrang hirap talaga sa panahon ngayon. Tapos mag-asawa sa panahon ngayon. Tilaw-tilaw lang isa. Adjust na nga sa pag mga kwarta na, pag mga may ipo na ba. Hindi ka lang pag-asawa, naran na. Nawa ako signal. Tama. Kasi pag wala kang ipon tapos nag-aasawa ka, kawawa yung pamilya mo. Ikaw rin ikaw, kung nag-aasawa ka, wala kang ipon. Sobrang hirap. Tapos magkaanak. Ayaw ko kasi nung ayaw kong maranasan yung ayaw kong maranasan yung ano ko naman. Yung sobrang hirap na buhay. Okay lang, basta simpleng buhay yung sinabi sa akin. Pero sa ngayon, wala muna akong nasasawa. May na ba yung signal? May na ba yung sounds? Mahina kasi. Signal kasi yung mahina eh. Yung signal, mahina yung signal. Hina. Nagano nga ako, nagahang. Oo, nagahang talaga ako. Bakit na mahina yung connection? Upgrade yata yung network. Joselito Estocado. Oo, ang hina. Okay lang yan. Okay lang yan, gwapo. Basta makita kita. Ang Thank you. Hindi sa suporta. Thank you. Thank you sa'yo. Daghang salamat. Daghang salamat, Bisaya. Nawala na signal ko.
Joselito Estocado. Oo, meron na. Meron. Bakit? Bakit mo tanong? Hello? Naghahang ba ako dyan? Dito kasi sa akin, may nasignal ko eh. Naghahang ba ako sa inyo? Shout out sa nagluluto ng pancake pang merienda. Shout out, hello. Shout out. Nagtitinda kami ng pancake dito sa gilid ng mall. Hello. Oo, sobrang hirap talaga ng ano eh. Signal ko dito eh. Minsan malakas yung signal ko, minsan mahina. Pag hindi ako naka-live, sobrang lakas naman yung signal ko. Pero pag naka-live naman ako, sobrang hina naman. Oo, sobrang hina talaga ang sagot ng signal ko. Parang inaantok ako. Joselito, bakit? Bakit mga tanong kung may number? Meron siyempre. Shout out sa tumatawag sa akin kagabi. Natutulog na ako nun. Shout out sa'yo. Bakit ka tumawag? Hello. Alam ko naman yun, joke yun. Joker ka talaga. Kung sa radyo pa, you're the best. Joke, joke, joke. Anong gusto niyo pag-usapan natin ngayon? Comment down. Hindi pala down. Comment at the left side of the screen. Nandun kayo yung comment section. Hello. Hello. Kanang kamay ni host. Padikit naman mga loob sa pin ni host. Oo. Padikit naman yan. Padikit ng mga idol. Yung nakalapag. Wala na signal. Anong sabi mo, Tani? Joselito, iba is tokado. Anong sinasabi mo, Tani?
Francine. Hello, hi. Masulito ang sabi ng tanim. Tanim. Tanim ng buhay. Hello. Tanim ng buhay. Franklin, Paho. Bakit, Lods? Bakit tatawag sa'yo? Bakit? Bakit? Hello. Wala eh. Ito kanino. Hello. Hello sa mga bago dyan. Hello. Sa mga bago, hello. Hi. Thank you. Siyempre naman, oo. Dito. Hello. Sa lahat ng viewers, hello. Hi. Hello. Hi. Shout out sa mga bago dyan, sa dati, sa luma o sa malumang mabago, shout out. Thank you mga lods, thank you mga idol. Thank you for subscribing my channel. Thank you. Naka-English na ako. Sorry guys, naka-English tuloy ako eh. Charles TV, hello. Mano Arya, hello. Oo, Joselito Estocado, tama ka dyan, may friend ka. Sobrang hinga talaga ng net ko. Uy, alis ka na? Sige, sige, sige. Thank you. Thank you pa rin. Hello. Sabi ni Joselito Estocado, hindi, joke lang. Pinapanood kita ngayon. Thank you. Salamat. Maraming salamat sa'yo. Dahil dyan, may bonus ka. Bigyan ng dito na, pwede ka naman kumis dito. Dahil sa panonood mo sa mga video ko. Okay ba yun? Okay ba yun sa'yo? Mano Arya, sabi na dito. English to English. Sabi niya, hello bro, where is nice video my best friend? English yan eh. Tagalog na sabi niya. Tagalog yata yun. Tagalogin natin yung sinabi. Hello bro, where is nice video my best friend? Nasaan na yung magandang video man matalik ng kaibigan, ganun ba yun? Sorry guys may na talaga ako sa English eh. Tagalog lang, wala Bisaya. Okay na to, okay na.
Mano Arya, thank you. Joselito, Obi, sarap mo kaya sa video. Sa video lang tayo. Joselito, sa video lang ba? Sa video naman sarap. Taga-asa di ay ka, friend. Franklin Pao. Taga Masbate. Masbate ako. Charlene, Charlene, Franklin. Taga Masbate ako. Taga Masbate ako. Lodi. Taga-asa di ay ka, friend. Taga Masbate. Sabi niya siya dito, di pa shoutout. Pa-shoutout naman sa video mo. Joselito, Estocado, shoutout sa'yo. Shoutout sa palaging panunod sa akin. Sa patuloy na pagtangkilik ng mga videos ko. Thank you. Thank you so much. Thank you very much. Maraming salamat. Daghang salamat. Kanunay na kuntani. Patuloy sa Bisaya. Patuloy lang ang imong pagpanood. Bisaya ka. Patuloy. So, padayon lang imong pagpanood sa mga video. Salamat. Sobrang salamat. Kay Ate Lisin. Shoutout Ate Lisin. I miss you. Shoutout Angelica. I miss you. Miss ko na kayo dyan. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout sa mga pamangkin ko. Shoutout. Sa inyong lahat dyan. Thank you. Pwede. Walang problema. Basta friends. Friendly naman ako eh. Free. I'm free for being friend. English. Naka-English na. English naman ako. English na mga basi mga tutag abroad ba. Para makamakatag English. Pag-play ko yung English. Mark Joseph Barreto. Pa-friend with Israel. Hello. Actually guys, yung Facebook ko naka ano yun, for follow lang yun eh. Friend to friend lang kasi yun. Hello. Hello sa inyong lahat dyan. Hello. Sabi ni Joselito, Estocado, talaga free kami? Paano? Sabi niya, pasahin ko. Paano kung gusto kitang i-invite, sasama ka ba? Pero bilang friend lang. Saan mo ba ako dadalhin sa Amerika? Layo na na. Estocado, hello. Saan mo ba ako dadalhin? Amerika? Nakahanto tag-Amerika na lang sa oras. Sa English. Sa English ay makahanto tag-Amerika na sa oras. Makahanto tag-Amerika na sa oras. Sa English siguro ano sa English mga lodi. Makahanto tag-Amerika na sa oras. Ay makahanto. Pagkaluyahan na ako sa English. Pasensya na guys ha. May na ako sa English eh. Okay lang, may na ako sa English. Basta malakas ako sa'yo. Okay na yun. Basta kakain lang
mag-unwind lang. No probs, no problem yun, basta ganun. Basta libre. Alam mo naman, malaking karangalan na yun pag libre. Makatipid ba? Bagahag na ulo. Sigpa libre. Bitaw, grabe bitaw ang isuda bitaw wala. Baling isuda bitaw karon kaya kung di sa dry gusto malibre sa kuha. Nara ko. Kung libre yung ano nyo. Thank you. Thank you sa inyo lahat. Thank you so much. Of course, kami bahala. Gusto ko lang makita kita in person. No problem. Walang problema yun. Basta mabait lang. Saan ka ba nakatira? Nandito lang ako sa ano? QC lang ako, QC. Quezon City. Sa QC, nandito lang ako. Kasi yun sila guys dala yata ng gutom eh. Bigla akong nagutom. Pag may magsabi talaga sa akin na ililibre ako, nagugutom talaga ako. Bigla akong nagugutom guys. Nakagutom eh. Ang totoo kasi yun guys, hindi pa ako nagtanghalian guys. Sinabi no, di pa nagtanghalian. Tapos kanina sabi tapos na. Oo, di pa talaga nagtanghalian. Kaninang umaga nagkape ako tapos mga 12, 11 pala. 11 kumain ako ng kanin. LJ Custodio. Gandang hapon, Jinel. Nice watching you. Thank you, bro. Thank you. Ang hina talaga ng internet mo. Tapos ang hina ng boses mo. Pasensya na. Malakas na yung boses ko eh. Sumisigaw na nga ako dito eh. Oo, sumisigaw na nga ako dito. Mahina pa ba yun? Oo, yung totoo. Kumakain ka muna, masama yung nalipas ng gutom. Thank you bro. Oh. Pero busog pa ng mga siyawin. Maya maya kakain ako. Wala nga lang ulam. Hirap paghanap ng ulam ngayon. Lalo na pag walang pambili ng ulam. Hirap talaga yun. Ano yung mga idol, anong ulam mo ngayon? Ngayong tag-init. Anong masarap ulam ito mga tag-init? Nag-work ka ba o nag-aaral? Ilang taon ka na ba? Roselito is Tocado. Tambay lang ako. Wala na akong trabaho ngayon eh. Sa hulaan mo kung ilang taon na ako, matanda na ako. Kasi dito hulaan mo kung ilang taon na ako. O, hulaan mo kung ilang taon na ako. Tingnan natin kung mahulaan mo. Hindi. Mas matanda pa ako dyan, mas matanda pa. Sobrang bata naman yun, sinasabi mo. Hindi ako 25.
Nawala na naman yung ano. Signal ako. Bakit mo nahulaan 49 ako? Galing mo dun ah. Oo, talaga 49 ako. Thank you. Galing mo dun, nahulaan ko rin. Pasikrit. Pasikrit yung edad mo dun. Hindi yung pasikrit. Totoo yun. Nahulaan mo nga eh. Sige na, ilang taon ka na. O, hulaan mo. Biglang kita na ano. Choices. A. 30. B. 29. C. 28. D. 26. 27. E. 26. 26 hanggang 30. Nandun lang yung edad ko guys. Alin ba dun guys sa tingin niyo guys? Maski na mag-skyflix lang kainin mo para di ka mapalipasan ng gutom. Mark Joseph Barito. Thank you idol sa Pinsalas. Thank you. Ano na? Wala nyo na ba guys? Yung edad ko guys. 26 hanggang 30. Nandun lang yung edad ko. 26 hanggang 30. 26 hanggang 30, nandun lang yun. Nandun lang yun. Yung sa pagpilian na yun, nandun yung edad ko. Saka, mas tatanda pa ako dun guys. Kasi, mag-birthday na ako ngayong July. So, tanda ako na pala talaga. Ilang days na ng birthday ko na. So, advance happy birthday sa akin. Joselito Estocado, 30. Sabi niya, hindi rin. Medyo malapit na. Medyo malapit na dun. Oo, medyo malapit na dun. $29, sabi ni Mark Joseph. Hindi rin. Medyo malapit na. Hindi na. 28. Hindi rin. Mas lumapit na konti. Mahulan. Hindi rin ako 28. Malapit na konti na dyan. Malapit na konti. 27. Katabi ng 27. 26. Mark Joseph Barito. 26 na ako. Tama. 26 na ako. Mag-27 na ako ngayong July. Ngayong July for mag-27 na ako. Sabi ni Eljo Custodio, 25. 26 na ako bro. Mas bumata no? Oo, 26 na ako. Na ako pero mukha na akong ano eh. Nasa 50 plus. 26 na yung edad ko pero mukhang nasa 50 plus na yan. 50 plus yung edad ko. Okay, July. 30 years old mas matanda pa kayo. Sorry na. Ako ngayon July. Grabe no? Joselito Estocado, July. Sa July ako mag 27. Sa July. Malapit na yung birthday ko. Oo, malapit na. Joke lang yun, Mark Joseph Barito, joke lang yun. It's a joke, it's a prank. It's a prank na tama ba? Joke lang yun. Mukha talaga akong 27. 27 to 30. Init. Kahit may electric pa na, init pa rin.
Oo, sobrang init ngayon eh. Diyan ba sa inyo, mainit din ba dyan? Yung malamig. Mainit o malamig? Shout out. Hello. Hello mga idol. Nandun mo ba kayo? Nandun mo ba kayo mga idol? Masayaw ako. Oo, mainit talaga. Maski na mayroong electric fan, mas sina sa amin, mainit. Kaya nakakubad na lang ang pagkakas. Oo, sobra talagang init ngayon eh. Magbibigay naman sana kasi sobrang init talaga. Sige na, bye na. Kasi dito is Tokado, sige. Take your time. Thank you sa panood. Thank you so much, thank you very much. Daghang salamat sa inyong pagpanood sa akong live. Thank you. Thank you. Nainitan ka na. Ubarin mo na lang ang ito. No, sobrang init na nga eh. Ano, gusto niyo ba? Ubarin ko na lang to? Gusto niyo ba? Ubarin ko na lang to? Sobrang init. Oo talaga, sobrang init talaga. Wag na lang kasi may nagagalit eh. Nagubad ako. Shoutout nga pala din. Thank you pa rin sa panood. Actually may nagsabi ka sa akin guys na nakahubad daw ako sa video. Oo nga, nakahubad na ako minsan na eh. Sabi niya sa akin, huwag ko na lang daw barid yung damit ko. Yung damit ko, sabi. Wala na ano, signal. Nagtungkol. Sayawan na lang tayo. Masama yung pinapatuyo ng pawis. Magkakasakit niya, hindi ka naman nakahubot-hubad. Oo nga eh. Hindi pa naman basa yung damit mo. Pag basa na yung damit ko, saka hugubarin mo lang. Hugubarin mo na pag basa yung damit. Pag basa na lang yung damit mo. Hindi pa naman basa eh. Grabe init eh. Shout out. Sabi ni Arlene, shout out from Cebu City, Cebu. Shout out sa mga taga Cebu. Shout out. Kaso lang rin. Shout out sa mga taga Cebu, Bisaya po. Mga Bisayang dag ko, shout out. Mga Bisaya tayo.
IG. Tumunog eh. IG. IG. Wala na yung ano? Wala na. Walang sigla. Wala na. Wala na. Sabi ni Mark Joseph Barreto, sino naman ang nagsumbong yung video mo? Pinapanood ko, wala naman ang nagsumbong panay request ko sa messenger. Oo, doon sila sa messenger. Oo, sa naman yun. Shout out sa mga natitirang viewers. Shout out. Hello. Bisayang Cute TV. Birthday ni host next month. Oo, tama. Si Bisayang Cute TV tama. Yan si Bisayang Cute TV mo guys. Sobrang bait niyan guys. Pwede niya rin panoodin yung mga videos niya guys. Tapos pwede niya rin siyang subscribe. Sobrang bait niya na tao. Grabe dito. Nawala na signal. Ano ba ang internet provider? Dito ba ang hina ng internet connection? Oo, sobrang hina talaga ng connection ko. Sobrang hina talaga ng connection. Minsan nga yung connection ko na gano'n eh. Sa stream ko laging nagre-reconnect. Reconnect lagi. Connection ko yung pwede na daw siya tumanggap ng regalo. Bisayang Cute TV, tama. Ikaw, anong regalo mo sa akin, Bisayang Cute TV? Anong regalo mo sa akin, Bisayang Cute TV? Sa... Oo. Kung sino mo bigyan din ng regalo, ready na ako. Magaan na ako na. Bigyan kitang maraming babae. Isa lang sapat na. Bawal yung marami. Isa lang. Isa lang ba? Sa mga hindi ko pala na shoutout guys, shoutout sa inyo. Hindi ko man na-mention yung pangalan mo pero thank you pa rin. Shoutout sa mga sa inyong lahat. Shoutout. Hello. Paningot na ko. Paningot na ba? Hindi paningot. Oo, tama.
Nawa naman. Nawa naman guys. Mga beats niya tinali. Thank you pala, thank you. Salamat. Actually, bago lang to eh. Kaya uminom ako ng maraming tubig. Nawala na. Sanay naman ako eh. Sanay naman akong laging iniiwanan. Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang buhay. Kailangan mong tanggapin. Kung wala na siya sa buhay mo. May hugot mo. Sheila Marie Molina. Hello. Hello. Bisayang QTV. Hello. Shoutout sa'yo, Bisayang QTV. Bisayang QTV, shoutout. Sheila May. Meron na po. Hindi na ulit po siya. Bisayang QTV, shout out sa iyo. Wala na. Wala akong makikita. Oo, sobra. Sheila May. Sheila Marie. Oo, sobrang hina talaga ng signal ko. Sorry. Si Bisayang QTV nagbakasyon na yan dito sa Pinas. Kaya tayo Korea talaga. Si Bisayang QTV. Shoutout sa'yo, Bisayang QTV. Shoutout Sheila Marie Molina. Sheila Marie Molina, may kamag-anak ka bang artista? Bisayang QTV, bakit taga North Korea? Oh, lalo ko niya mga bigatin. Tama ba yun? Sabi ni Bisayang QTV, Sheila Marie. Molina. Shoutout mga palangga ng mga taga-subaybay. Shoutout sa inyo. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo lahat. Mahal ko kayo lahat. Yan. Yan. Live tayo ngayon. Grabe nanguhulo. Biglang nag-transform. Kanada para. Shoutout mga palangga po. Mga palangga, mga baby ko, mga honey ko. Shoutout.
yung tanan. Sa Bisaya, tanan. Sa Tagalog, lahat. Sa English, all. Ug sa mas ko man sa pan. Post libre mo ko. I-advance mo na, sikat ka na kasi gutom na. Bisaya QTV, ako na lang ilibre mo. Kasi wala pa akong tanghalian eh. Ilibre mo na ako kahit sa ano lang. Kahit sa Sangyup. Sa Sangyup. Wala na. Hindi na ako magkita. Wala na yung connection. Sorry guys for inconvenience. I apologize. Dito sa inyo nila sa English, I apologize for inconvenience. Ano yun? Sorry kasi nawala yung signal ko eh. Mahina man ang signal ko. Mahina man ang signal ko sa inyo, pero malakas naman kayo sa akin. Ganyan ko kayo kumahal ko guys. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Tara, usap tayo. Ano, sabi ni Bisaya TV, walang tira, utang muna ako sa mga viewers and subscribers mo. Bisaya TV. Ano, mahina pa rin guys. Mahina pa rin yung signal ko dyan sa inyo. Ito, sobrang hina. Nalapit ko na yung mukha ko guys sa screen ko guys. Sobrang hina pa rin ng ano. Sobrang hina pa rin ng signal. Laya ko na lang. Shout out sa mga taga Kabangkalan. Nanikop sa pasto. Stardust, shout out. Shout out sa inyo. Ingat. Sana daghan mo kuha. Mga uwang ba? Kami bitang sabaw sa uwang. Ganang sabaw sa uwang, mga payi. Tapos, labas kayo. Bitang agkamunggay. Lumes sa raw. Makahigit ko naman. Lamig. Baka na kag murag di mo malimta ni mo kadali imong kan ba? Pangan ba? Pag makahigit ko sabaw sa uwang. Yummy. Yung lang gabuang na no. Kita paborito kita na ako ng uwang dito. Sinabaw ng uwang. Oh. Sinabaw ng uwang. Katong sa probinsya pa ako. Magkwento ko kadali guys ha. Sa probinsya pa ako. Pero may manlubog. Alam niyo manlubog? Kanang tubig ginulububon. Tinaw na yung manlububon. May mahal ng uwang dito. Ito lamiya sa uwang. Lami kayo. Lami kayo. Bisayang QTV is nabiro naman ang iba mong viewers, host. Sorry na. Sorry naman. Kanya ang makamiskod sa probinsya. Kanang butong bitaw. Sigog pamutong dati sa muwa. Basta lagi, wala lagi mo kukras. Makayong di si Papa o sakay. O, wala tayo mo kukras ano eh. Pero, karon daghan na magkagbunga karon mga lubi. Ganyan problema, bisang paglukad ka ka mamito. Basta makamisin mo. Daghan na gini mo mamis sa probinsya, pag naka sa syudad. Pag sa dahil mamis gini mo mamis gini mo ang probinsya. Tama, di tama. Probinsya di pinaka the best. Kaya yung probinsya, dito, bisag wa kay trabaho dito. Di ka magutman.
Hindi ka man mangumbay. Baka naundaw dito ah. Sa dito, dili kay gastos. Pag sa probinsya, dili gastos. Pag sa probinsya, di mga gastos kaya hindi ka mangayog ka mungay sa silingan mo. Pwede ka mangayog muhuwam magbugas sa mga silingan. Bayloan mo na lang yung resident code makanaka po. Sobrang bait ng mga tao sa probinsya. Oo. Pero sa syudad, mabait naman din. Pero mamahal lang kasi yung bilihin dito. Oo, sa sa syudad din, mahal din naman din. Daming kwento. Hadibox. Hello. Shout out sa iyo, Hadibox. Di ka mabuhi sa Manila. Buhi eh. Mga di magbakid, hindi pa ba ito babakid yun. Hudot na yun. Meron na ay mahatag. Sabi ni ang Bisayang Cute TV. Tumutunggit. Bisayang Cute TV, mapaday ka nagkaon. Dira. Kung sa mga panood-an yung dira, Bisayang Cute TV. Bisa. Pau Chuso, Heidi, I'm back. Pau Chuso, hello. Kung bumalik ka. Dito pa rin ako. Tingin jacket. Ano jacket? Paano ko ibigay yung jacket? Nilalamig. Huwag kaunon, huwag pagkaon man. Sabi ni Bisayang QTV. Magdong ang huwag bugas. Pau Chuso. Hindi kita iiwan. Salamat ng marami sa iyo, Pau Chuso. Marlon Solomon, hi to. Hello. Sabi ni Marlon. Hello. Nagiging blue yung sulat. Hindi kasi ako marunong eh. Alam niyo naman, bago lang kasi ako. Nagiging blue yung sulat. Hello. Hello mga kalablab. Hello sa inyo. I love you. Init. Kita man ako. Palatandaan mo ito. Ano ba? Abot na lang natin ito. Hello. Hi. Mahal ko kayo lahat. I love you din po. Wala na ako. Napanig na sa akin, nakita nun. Kay Pabibi. Hello. Hello po.
Hello Kay, hi. Thank you for watching. Maya maya guys, i-end ko na yung video ko guys. Thank you for watching. Thank you for keeping touch in my videos. English naman daw ako naiuno. Thank you so much and thank you very much. Mahal ko kayo lahat. Oo. Hey, Pabibi. Eljo Custodio. Thank you bro. Maya maya end ko na rin yung ano ko live ko. Thank you sa panood. Thank you. Thank you sa pagsama dito sa live ko. Thank you so much. Thank you so much and thank you very much. Support lang po kay Pabibi. Thank you. Thank you po. Maraming salamat. Sa lahat ng mga viewers ko, di ako magsasawang magpapasalamat sa inyong mga idol. Thank you. Sai Gian, shout out in host. Zaizi yan. Shout out sa'yo, Zaizi. Pag-isig man sa ito ba? Zaizi yan, kalisig ito na sa iyong pangan. Zaizi yan. Sino pa dito? Marlon Solomon, ingat ako lagi dyan. O idol, nag-ingat ako lagi dito. Kayo din dyan, ingat kayo lagi. Ingat kayo lagi dyan. Thank you. May sakto. Sakto Ben? Zaizi yan. Shout out sa'yo, idol. Tagasaan ka, Zaizi yan. Bisaya ka ba? Taga Mulabit. Saan mo na banda? Saan yung Mulib o Mulabit? Mulib. Saan yung Mulib? Saan yung Mulib sa isiyan? Zamboanga del Sur. Sa taga Zamboanga. Shout out sa mga taga Zamboanga dyan. Shout out sa inyo mga taga Zamboanga del Sur. Mulabi. Mulabi. Shout out sa mga taga Mulabi. Pagadian, mga taga Pagadian. Shout out sa inyo dyan mga idol. Ingat kayo lagi dyan. Ingat kayo palagi. Oo. Ko na dati, Pangadian, mga may katabaho dati, Pangadian, taga Pangadian siya. Dati na akong katrabaho. Sa Pangadian. Mulabi. Sabi ni Kay Pabibi, watching from Pangasinan. Shout out sa mga taga Pangasinan. Shout out sa mga taga Pangasinan.
shout out. Maulan ba diha sa CBO? Electric pa ng nabatian ninyo. Hindi na ulan. Electric pa na, mga lods. Out sa ako kay hinay ang signal na ako. Sige. Sige lang. Sige lang, size yan. Sige. Awa po gani, hinay pa akong signal eh. Hinay pa akong signal dito. Oo, hinay pa akong signal dito eh. Connection siguro. Sobrang kahinay. So, hinay, basta kanunay. Nunay ingon nila. Hinay, basta kanunay. Kanunay ba? Shoutout sa mga bagong viewers diyan. Shoutout. Payo ko lang magbasa ka ng English. Dyaryo ng matuto ka ng English. Matuto ka ng English at practice sa pagsalita at mag-making ng English songs. Mahina talaga ako mga idol. Pagdating sa English talaga, mahina talaga ako. Grabe naman kamukha ko si Sian Lips. Layo naman yata yung Lips idol. Thank you sa payo mo, Mark Joseph Barreto. Thank you. Oo talaga. Nagbabasa naman ako eh. Kaso, mahina lang talaga yung English ko. Oo naman. Wala. Hello, shout out. Wala na ba kayo ipa-shoutout dyan? Mga ipa-shoutout diba? Kaya itong shoutout rin. Antes matima akong live. Shoutout ko ulit si Jinky Velasco. Shoutout sa'yo. Happy birthday. Birthday niya ngayon eh. Shoutout sa'yo. Jinky Velasco. Shoutout. Ahok Kumar Sim Garmilan. Shoutout sa iyo Ahok. Ano yung Garmilan? Ahok. Ano yung Garmilan? Garmilan daw sabi niya. Ahok. Shoutout. Shoutout ko ulit si Roberto Rivera. Shoutout sa iyo. Thank you Lord sa panonood lagi ng mga videos ko. Thank you so much po. Thank you po. Shoutout kay Ate Lisel at kay Kuya Agot na busy sa karinderya nila ngayon. Shoutout sa inyo. Mutulpos na ko dira. Libre ko ni Brad Sinigang.
Mga idol, shout out ko muna mga idol, yung family ko mga idol. Shout out sa papa ko, Happy Father's Day pa. At sa lahat ng mga ama dyan, Happy Father's Day. Shout out sa mama ko. Hi ma. Shout out sa kapatid ko. Shout out kay Ate Lisa. Shout out kay Ate Lucille. Shout out kay Emmanuel Manilino. Shout out kay Andrew. Shout out kay Ike. Shout out kay Angelica. Shout out kay Gino. Shout out kay Alex. Shout out kay Gerald. Bunso namin yun. Shout out kay Kuya Freddy. Asawa ng kapatid ko. Shout out kay Kuya Andrew. Asawa din ng kapatid ko. Shout out kay Bia. Asawa din ng kapatid ko. Shout out sa inyong lahat. And Happy Father's Day sa inyong lahat. Lahat ng mga magulang dyan, mga tatay natin. Napaka-swerte natin kasi may magulang tayo mga mababait. Kaya Happy Father's Day. Happy Father's Day sa mga magulang ng mga tatay natin. Bisayang QTV. Shout out. Magpakailan to, magpakailan. Minti. Bisayang QTV. Magpakailan man to. Diba? Paningot na nung ko. Paningot yung shoutout man. Isa mo pa shoutout ka. Bisayang QTV, wala kayo pa shoutout. Kung ano yung mga ipa-shoutout nyo, mga mahal nyo sa buhay, pwede nyo ipa-shoutout dito. Sabihin nyo lang, pa-shoutout naman. Shoutout ko kayo mga idol. Oh, shoutout natin yan lahat. Lahat na nagpa-shoutout, shoutout natin. Ipa-shoutout na po akong robot na itom. Di din robot na puti. Sabagay. Puti man ako. Ikis-kis na, ikis-kis sa batong magsisig para maputi. Namisino na ako manginhas ba? Namay manginhas sa dagat eh, tapos may bawang yung balanghoy. Manginhas naman ba? Lamay manginhas karon. May daong kubas, may kinilaw sa lamig, sarap. So ano, sa probinsya, hilig talaga ako doon pag pupunta kami ng dagat. May dala kaming suka. Sukat sa kakanin. Sukat sa kakanin na yung dala namin. Doon na kami lutuan ng ulam namin. Sabi ni Bisayang QTV, balat kagisnon na ikis-kis sa bato. May balat kagisnon, balat kagisan man siguro to. Balat kagisan man to Bisaya, Bisayang QTV, balat kagisan. Kagisnon, Bisaya Bisaya na to din. Mark Joseph Barreto, maalala mo kaya yung NNP? Di magpakailanman. Oo, alam ko yun. Lami mang Bisayang QTV, doon ba mo sa dagat, idol? Pag mo pa Manila ka, idol. Magdatagwan, Tinason. Di ba doon mo sa dagat? Dagat, Tinason ito, no? Alimango ba? Gamit kayo na. Alimango, lagi kayo lubian. Lubian ng alimango.
So, nangyayari na rin sa salutoy. Makadagan yun. Itamo ka yun na. Saka kasayan. Oh, Bisayang QTV. Nasa Manila kay ka. Asa ka man sa Manila, Bisayang QTV. Nadi ka sa Manila. Doon. Idol, nadi ka sa Manila, idol. Kabinawag na ka sa Mindanao karon. Manila na ka. Kasi trabaho ni mo sa Manila. Bisayang QTV. Google ka na sa Manila. Dancer sa Adus. Oh, malaki kita dyan. Balato na lang. Pag magkita, balato na lang. Bisag pang 4 seasons lang. Yun na. Bisag pang ano lang, pang 4 seasons. Pwede na yun sa akin. Pwede na to. Shoutout sa mga bagong viewers dyan. Shoutout mga idol. Nagbabasa muna ako ng ano sa Facebook page ko, idol. Mga nagpa-shoutout. Shoutout kay Kibab. Grabe pa nga. Shoutout kay Kibab from Mandaluyong City. Shoutout sa iyo, Kibab. Shoutout kay Maria. Mariang Makiling. Shoutout sa iyo, Maria. From Cavite City. Shoutout. Mga ano natin. Dito tayo, sa baba. Shoutout kay Tutoy Bibo. Grabe pa nga, Tutoy Bibo. Makasayaw kita dyan ba? Makasayaw mo kita ng panganin mo. Shoutout kay Tutoy Bibo. Shoutout sa Tutoy Bibo. Galing mo sumayaw. Tutoy Bibo. Tutoy Bibo. Ang galing mo to. Shoutout kay Helena Makaraig. Shout out. Busy sa paggawa ng module. Oh. Shout out sa'yo. Yan, mag-focus sa module mo kasi maganda yung grades mo. Shout out sa mga nag-module dyan. Sobrang hirap, no? Saka ngayon ang module ngayon eh. Busy ng mga lahat ng estudyante sa module ngayon. Mga pamangkin ko, busy din. Nag-module. Shoutout sa mga nag-module dyan. Shoutout. Shoutout kay Marites. Nagkakatay ng manok. Nagkakatay daw sila ng manok ngayon. Shoutout, sarap ng tinulang yun. Oo, sarap ng tinulang manok. Favorite ko yun eh. Sa probinsya kami. Tinulang manok lagi na. Ang ulam namin pag wala kaming ulam. Huwag walang ulam. Tapos huli lang kami ng manok namin, lately. Tapos, binugon dayon. Binilog na manok ba? Taligay glasa, namin. Tapos may tanglad. Sarap. Makapaningot, turo lagi mo singot pagka. Turo mo singot pagka. Nakahigupag sabaw. Sabi ni Ricardo, idol, pa-shoutout naman ng mga pinsan ko ng litag of tiklib sa Katambuan. Shoutout sa mga pinsan mo, Ricardo. Oo, dati nalitag. Dati dinahin mo ko na naman, nalitag ng tiklib sa Katambuan. Kung ano, pag manlitag ka, kung asa kung
kung asa itong mga tamak, dito na mo ibutang ang lipad para makuha niyo mo ang tikling. Yung mga tikling nakakain yan eh. Masarap din yun pag ano. Kasi ano lang, parang nilitsunin mo lang. Yun. $60. 5 minutes na lang tayo guys. Tapos i-into na yung video ko guys. Yung live ko. Into na 5 minutes. 5 minutes left. Into na yung video. Thank you sa ano, thank you sa panonood ng mga vlogs ko, videos ko. Basta yun na yun. Thank you. Mahal ko kayo lahat. At sana di kayo magbago. Salamat. Mawag yun. Basta na lang tayo na 10 comment guys. Idol, pa-shoutout naman ng mama kong naglalaba. Kahit hapon na, naglalaba pa rin. Mama Elena. Sabi ni Kay. Hi Kay, shoutout sa Mama Elena mo. Sobrang sipag naman ang mama mo naglalaro. Kahit hapon na siya. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo. Tita, shoutout. Sabi naman ni Teresita, Idol, ano gawa mo ngayon maghapon? Ito, wala. Ito, naka-live. Kanina, wala din akong ginawa kasi kapon naglaban na sa akin. Tapusin mo na yan, baka gutom na yan. Bisayang Kid TV. Kaya nga, gutom na ako eh. Baka may pagkain ka dyan. Kahit burger lang. Burger na ano, yung sa buy one take one, buy one take one. Marlon Solomon, ingat ka po lagi ulit. Sana mabutan ulit kita mag-live. Marlon, salamat sa panonood. O ano na lang, 2 minutes na lang, i-end ko na yung ano ko, yung live. 2 minutes. 2 minutes na lang guys, i-end ko na yung live ko guys. Thank you guys. 2 minutes na lang, 2 minutes. Thank you guys. Marlon Solomon, shout out. Thank you. Thank you bro. Basa pa tayo guys. Sabi naman ni Andrea, Idol, pinapanood ko lagi yung TikTok mo. Thank you, Andrea, thank you. Thank you sa panonood ng sayo ko doon. Kahit hindi ako marunong sumayaw doon, pinamanood ko pa rin. Thank you pa rin. Napakalupit mo talaga, isang talagang alamat. Sabi ni Bisayang PTV, overtime ka na. Bisayang PTV, 1 minute na, 1 minute. Yun ko na itong yung live ko. Bisayang PTV, thank you for watching. Thank you sa patuloy na pagsuporta sa live ko at sa mga vlogs ko sa panonood. Thank you. Isa ka talagang alamat, isa kang mabuting nilang. Napakabait mo. Thank you. Thank you for watching. Thank you.
Bisayang QT, Bisaya nyo dito. Dahil moderator mo ako, kaya nood din kahit buhay sahod. Sabi ni Larry dito, hi, pa-shout out kuya, add mo ko sa FB dito. Shout out sa iyo Larry dito. Larry dito, shout out. At sa bago ka lang dyan, shout out sa inyo guys, shout out. Sabi ni Marlon, bye po. Bye bye. Marlon Solomon, bye po. Bye bye, thank you for watching bro. Thank you for watching. Sabi ni Bisayang Cute TV, 5 hours ka nang nag-live, wala na isasahod sa YouTube. Wala pa akong 5 hours. Ano pa lang yung magto 2 hours. Wala kasi akong ginagawa kasi nag-live ako. Larry dito, kuya, add mo ko sa FB ko ha. Wait ko. Bakit po? Bakit idol? Bisayang QTV, sabi ni Bisayang QTV. Sumasakit ng mata ko kakalive sa kakapanood ng live. Sorry naman Bisayang QTV, sorry. Pero thank you pa rin Bisayang QTV sa panonood. Thank you. Sabi naman to ni Arvin Chuk, pag-ibig. Ano? Arvin Chuk, kamag-anak ko pa si Kim? Kamag-anak ko pa si Kim Arvin? Pag-ibig na walang hanggan. Pag-ibig na walang hanggan ba? Ay, kanta pala yun. Sabi ka na. Paano ba kantahin yun? Ibig ko sa'yo'y totoo, di walang hanggan. Kaya sana walaan mo. Oh, hindi pala yun. Hindi pala kanta yun, dudes. Chewy yun. Ang iba pala. Ano pala yung pag-ibig? Ano pala yun? Hindi pala kanta yun. Sabi ni ito, babasahin ko ito. Larry dito. Lods, nagtitik-tiktak ka bakit? Kaya basa muna ako ng isang ano na lang. Isang comment. Dito sa ano. Dito muna ako babasa isang comment sa fan page. Sabi dito, pipili ako ng isang comment. So, ito kay Marie Chris. Idol, pwede ba kitang i-date? Ay, Marie Chris, pwede naman akong i-date eh. Sabi niya sa sarito niya dito. I-date, tapos juwain mo ako. Baka makagalit yung asawa mo pag juwain kita, Marie Chris. Larry dito din na. Ngayon hindi na ako nakapag-upload ng ng mga video ko. Na-busy. Ano ba yung gusto niyo i-upload ko sa TikTok na video? Sayaw o ano ba? Fight lang, fight. Ibig Bisaya ba? Fight lang.
So, fight lang, fight. Shout out sa 11 million viewers. Shout out. Sabi ni Bisayang Kit TV, mag-alaboy, tapang ka. Kahit ka pag naiiyak. Grabe naman talaga yan. Sorry na. Bisayang Kit TV, dalhin mo na lang ako ng Kinhason dito. Kasi malapit sa dati, diba? Kinhason sa kanya na lang. Sa Kantuay. Hindi makinhason. Kabibi. Di ba marami kayo dun sa ano? Malapit, di ba malapit kayo sa Katunggan tawag sa mga bakawan. Kinason, Nino. Kinason ba? Kana bang lamig sa baw ba? Kinason sa dagat na ginakuha? Kinason. Di relief drop, kinason. Kinason. Bye-bye na guys. End ko na guys ha. Bye-bye. Pero bago ako magbabay, ulitin ko ulit. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay natin dyan. Lahat ng mga tatay natin sa buong mundo, Happy Father's Day. Sila yung nagsakripisyo sa atin. Sila naman nagsakripisyo para matustusan yung mga pangailangan sa bawat pamilya. Saludo ako sa mga tatay, tapos lalong-lalo na sa kay Papa. Saludo ako sa Papa dahil ito yung magiging ama namin. I love you. Saka, thank you sa lahat ng viewers, sa lahat ng mga supporters ko, lahat ng mga subscribers ko. Thank you so much. At kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click mo na rin yung bell button para maging updated ka sa lahat ng videos ko. May paabol oh. Sabi ni Muhammad, hi, I love you. Hello, Muhammad, hello. Mag-end na ako eh. End ko na yung video. End ko na guys ha. End ko na yung video guys. Pag may isang comment na, sige, end mo na. Hintayin ko na yung comment na yun guys. Comment na kayo guys. Thumbs up dan host. Edge TV. TSA. Edge TV. Wala na, mag-end na. End ko na yung live ko. Thank you. Thank you sa pagbisita. Wala na. End ko na yung yung video. Thank you. Bye. Bye-bye. Happy Father's Day. Thank you. Thank you. I love you. I love you all. I love you all mga kilikili. Grabe sa kilikili no. Sige na. End ko na to. I love you. Love you all. Bye-bye. Enjoy guys. Ini